Hi my loves! Welcome back to my channel. It's me again, Ayat, your Glam Mama. Isa na namang pagluluto po ang ating gagawin ngayon. Since nandito lang tayo sa bahay, wala naman tayong ginagawa. Bakit hindi tayo mag-share ng ating isa sa mga low carb recipe na tsak na magugustuhan ninyo? Ayan my loves. Para sa mga bago sa aking channel, please like at subscribe po sa aking channel. At i-click nyo po yung notification bell para po every time na mag-upload po ako ng video, nanonotify po kayo. Ayan, my loves. At disclaimer lamang ha, my loves, hindi po ako talagang chef. Hindi ako chef na, yung professional chef na ganito, ganyan. Hindi po. At hindi rin po ito cooking show, my loves. Ako lamang ay gustong mag-share sa inyo ng mga low carb recipe na alam kong magugustuhan ninyo at alam kong malaking tulong ang maiibigay po sa inyo. Ayan. So, sa mga gustong malaman kung ano aking lulutuin ngayon, just keep on watching! Alright! Eto na. Simulan na natin ang ating paggawa nitong ating sinasabing low carb tocino. Ayan my loves. Kasi nga sa ating mga naglo-low carb, bawal po sa atin yung mga hotdog, yung mga tocino, yung mga longganisa, yung mga ganyan. Bawal po sa atin yan. Pero syempre, minsan nakikrave tayo di ba? Kailangan nating maibsan ang ating cravings. Kaya my love, sabi ko nga, dapat lagi tayong masipag at matyaga sa paggawa ng ating kakainin. So ngayon nga, gagawa tayo ng low carb tocino, my loves. Kasi yung mga nabibili natin sa supermarkets, yun yung may mga preservatives, yan yung mga ganyan na bawal at hindi natin alam kung ano mga ingredients yung nandoon. So bawal yun. So mas maigi na gagawa na lang tayo, di ba? At least alam natin na yung ingredients na inilagay natin ay lahat low carb. Pasok sa low carb yun. Diba, my loves? So, ayan. Okay. So, ito nga gawin natin, tansya-tansya lang. Okay? So, nasa sa inyo na rin kung ano ang gusto nyong klase ng tocino na gagawin. Pwedeng pork, pwedeng chicken. Yan, pork chicken. Yan lang naman ang tocino na nabibili natin sa supermarkets. Ngayon, ang gagawin ko ay ang chicken tocino since ito yung available ko. Meron ako dito na klase ng chicken na breast. Ito ay yan, nahugasan na natin. Tapos wala na itong buto. So ganyan. Ganyan na ang itsura niyan. Tapos, tansya-tansya lang my love sa ating gagawin. Kung gaano karami ang gusto nyo, kayo na po ang magtansya. Pati sa ingredients na ating gagamitin. So, ang kailangan lang natin dito, syempre, ay ang chicken breast. Tapos, hihiwain na lang natin si chicken breast doon sa tamang laki at saka tamang kapal. Ayan, for example, ganyan. So, normally, manipis ang ating hiwa, di ba? Ayan. So, parang ganyan. Nakikita nyo?
to. Sorry naman. Ito si garlic powder. Lagyan natin. Ang garlic powder ko, ano na nangyari dito? Namuo na siya. Ayan o, buo-buo na siya. Siguro matagal na to, no? Okay. So, mali. Tapon na natin to dahil matagal na to. So, maglagay na lang tayo ng garlic talaga. Konti lang naman. Siguro mga 2 globes ng garlic to. Pampalasa lang siya, my loves. So, and then, maglalagay tayo ng sugar. Since bawal sa atin yung talagang sugar, ang gagawin natin ay, or ang ilalagay natin is either equal gold or erythrinol na sugar. I have the erythrinol. Okay, for cooking, mas maganda itong gagamitin natin na erythrinol na sugar. Mas okay to kesa sa equal gold kasi nga, ang equal gold ay hindi pwede for cooking. Mas okay itong erythrinol for cooking, for baking, ganun. So, ayan, depende din sa inyo. Sukatin nyo na lang kung gaano katamis ang gusto ninyo, my loves. Ayan. Alright, and lastly, lalagyan natin ng food coloring. Siyempre, yung red food color yung ating ilalagay para talagang mukha siyang tocino. Okay. Ayan, my loves, oh. Alright. Wow. So, kayo nang bahalang magtansya, my loves, ha. Patak-patakan nyo na lang kung sa tingin ninyo ay okay na yung kulay, and then stop. Kapag kulang pa, then lagyan ninyo. Alright. So, ayun, my loves. Ganyan lang siya kadali. Ito na yung ating tocino. Tapos, ang gagawin natin, ibababad lang natin ito. Imamarinate natin. Ilalagay natin dito. Meron ako ditong Reynolds zipper bag. Ayan, my loves. Ganyan. Pwede din naman ilagay nyo sa Tupperware. Bahala kayo. Nasa sa inyo yan, my loves. Kung saan ninyo gustong ilagay. Ako kasi, mas okay sa akin. Kung dito ko ilalagay. Tapos, ayan. Okay. Ayan siya, my loves. And then, pwede na natin siyang isip and ilalagay na natin muna siya sa ref or sa freezer ng mga siguro 2 to 3 days. Kayo, nasa sa inyo. Pero overnight pwede rin, pero mas okay kung mas matagal, mas okay kasi nga mas maa-absorb niya yung lasa or mas, ano ba yan? Mas maa-absorb niya yung lasa or mas mamamarinate ng maigi itong ating tocino. So, ayan, my loves. Ilalagay ko to sa freezer. Babalikan ko kayo after 2 days. See you! Day 2. After 2 days na pagmamarinate natin, ito, my loves, atin ang ipiprito ito para sa ating 1 meal a day. Ayan.
My loves, o diba? Ayan na nga. Kung gusto nyo po na itry itong ating low carb tocino na ko, itry nyo na, my loves. Sa mga nagkikrave dyan sa tocino, eto na ang ating solusyon. Kaya itry nyo na. Sa susunod po ulit na low carb recipe. At sana po ay meron kayong natutunan sa pag-share ko nitong ating low carb recipe na ito. Hanggang sa muli. Bye-bye!